Si Aling Lisa yun ah. Hana, may nakalimutan ako sa bahay. Tara, balikan natin. Ano po yun, Nay? Halika na, bilisan na lang natin. Nanay talaga. Nakakalimutan na. Bilisan mo na lang kami. Halibasa kasi. Tumatanda ka na, Nay. Nasaan na kaya sila? Ang bilis nilang maglakad. Hindi bale, makikita din kita, Aling Lisa. Napagod ako dun ah. Ikaw kasi, Nay. Ang bilis mo maglakad. Parang may iniiwasan ka. Wala, may nakalimutan lang talaga ako sa bahay. Tara, upo muna tayo dun. Sige po. Bakit kasi hindi na tayo sumakay ng tricycle kanina, Nay? Hindi ko na naisip anak sa pagmamadali ko. Ikaw talaga, Nay. Teka, ano palang babalikan natin sa bahay? Yung pitaka ko. Sus, sa dinami-dami na may iwan nyo, yung pitakan nyo pa, Nay. Tara na nga. Sige po. Paano pag nalaman ni Mitch kung nasaan yung anak niya? Nay, tara na. Tulala na kayo dyan. Sige anak, susunod na ako. Parang ikaw yung kasama ni Aling Lisa nun ah. Anak ka ba niya, Iha? Opo, nanay ko po siya. Bakit po? Nasaan ang nanay Lisa mo? Nasa bahay po namin. Bakit po? May kailangan po ba kayo sa kanya, Ale? Oo, dati niya akong kaibigan. Ano pong pangalan nyo, Ale? Mitch ang pangalan ko. Kilala niya ako. Pakisabi, gusto ko siyang makausap. Sige po. Salamat. Ito nga pala ang numero ko. Pwede niya akong tawagan dyan. Sige po. Ibibigay ko na lang po to kay nanay. Alis na po ako. Sige. Nay? Nay! Bakit anak? May nakausap po ako kanina. Hinahanap po kayo. Sino naman yun anak? Mitch daw po ang pangalan niya. Mitch? Opo, Nay. Kilala niya daw po siya. Naku, baka mamaya tanungin niya ako tungkol sa anak niya. Nay, bakit po natulala kayo? Ayos lang po ba kayo? Ayos lang ako anak. Ito po pala yung binigay na numero ni Aling Mitch. Sige anak, salamat. Sige po, Nay. Papasok na po ako sa loob. Hindi niya pwedeng malaman kung nasaan ang anak niya. Saan kaya nakatira dito si Aling Lisa? Parang dito ko lang lagi sila nakikita. Si Mitch yun ah. Hindi talaga ako titigilan ni Mitch hanggang hindi niya natatagpuan ang anak niya. Si Aling Lisa yun ah. Aling Lisa! Aling Lisa! Aling Lisa! Matagal na kitang hinahanap, Aling Lisa. Kailangan lang kitang makausap. Ano pa bang dapat natin pag-usapan, Mitch? Ang anak ko. Nasaan ang anak ko? Magsalita ka, Aling Lisa. Ano? Hindi mo ba sasabihin sa akin?
Saan dinala ni Ma'am Gwen ang anak ko? Mitch, wala na dito sa Pilipinas ang anak mo. Nasa ibang bansa na siya. Kaya pala hindi ko na siya mahanap. Dinala na pala siya sa ibang bansa. Mitch, ngayon alam mo na. Siguro naman titigilan mo na ako. May larawan ka ba ng anak ko, Aling Lisa? Sige na, gusto ko lang siyang makita kahit sa larawan na lang. Wala na eh. Bata pa siya nung dinala sa Amerika ang anak mo. Katapos wala na akong balita sa kanila. Ganun ba? Sige Mitch, aalis na ako. Sige, Aling Lisa, pasensya ka na sa abala. Sana isang araw makita man lang kita, Amy. Gusto na kitang mayakap, anak. Siguro dalaga ka na ngayon at magandang bata. Ano kaya kung sabihin ko na ang totoo kay Hana? Kaso natatakot ako na baka magalit siya. Nainilim ko ang totoo sa kanyang pagkatao. Bakit kaya malungkot si nanay? Nay, bakit po kayo malungkot? May problema po ba kayo? Anak, meron sana akong ipagtatapat sa'yo. Ano po yun, Nay? Anak, huwag ka sanang magagalit sa akin. Bakit naman po ako magagalit, Nay? Hindi ako ang tunay mong nanay. Nay, hindi po magandang biro yan. Huwag po kayo magsalita ng ganyan. Hindi ako nagbibiro, Hana. Nay, paano po nangyari yun? Sige, Nay, paliwanag niyo po sa akin. Iniwan ka sa akin ni Ma'am Gwen nung bata ka pa. Dahil hindi ka niya pwedeng isama sa Amerika nung araw na yon. Hanggang sa hindi ka na niya binalikan sa akin. Dahil pumanaw na siya sa sakit niya. Wala na po ang totoo kong nanay. Buhay pa siya, Hana. Buhay pa ang tunay mong nanay. Ano po? Teka po, nalilito ako. Ang sabi niyo po, pumanaw na ang nanay ko. Tapos ngayon, buhay na buhay siya. Paano po nangyari yon? Si Mitch ang tunay mong ina, Hana. Nay, paano ko po naging nanay sa Aling Mitch? Ipaliwanag niyo po sa akin. Naguguluhan na po ako. Ganito kasi yun, anak. Ma'am Gwen! Ma'am Gwen! Nasaan ang anak ko? Ilabas mo ang anak ko si Amy! Kung hindi, irereklamo ko kayo! Ma'am Gwen, si Mitch ba yung sumisigaw? Gusto mo ako na po yung haharap sa kanya? Sige, Aling Lisa, ikaw na ang bahalang humarap sa kanya. Salamat. Ma'am Gwen! Mitch? Aling Lisa, nasaan ang anak ko? Ilabas niyo siya, nagmamakaawa ko. Mitch, hayaan mo na ang anak mo kay Ma'am Gwen. Mas mapapabuti ang buhay niya. Iniwan ko lang siya ng ilang araw sa inyo para lang maghanap ng pangbayad dyan sa amo mo. Tapos ngayon, ayaw niyo na siyang ibigay sa akin? Mitch, umalis ka na lang kung gusto mong gumanda ang buhay ng anak mo. Hindi pwede yan. Babalik ako dito para ireklamo yung amo mo. Bakit ngayon niyo lang po sinabi sa akin to, Nay? Pinagkait niyo po sa akin na makasama kong tunay kong ina. Anak, napamahal ka na sa akin. Kaya hindi ko na nagawang hanapin pa si Mitch para ibigay ka sa kanya ulit. Makasarili ka, Nay. Ang tagal na panahon na pinagkait niyo sa akin na makasama kong tunay kong ina. Anak, babawi ako sa'yo. Hahanapin natin ang tunay mong nanay at hihingi na rin ako ng tawad sa kanya. Hana, anak, saan ka pupunta?
na kaya si Aling Mitch? Sabi ni nanay, siya ang tunay kong ina. Siya yun ah. Aling Mitch, O, Iha, bakit ka nandito? Iha, ayos ka lang ba? may pinagtapat po ang nanay ko. Ano daw yun? Hindi daw po kasi siya ang tunay kong nanay. Eh, sino daw? Ikaw daw po ang tunay kong ina. Ikaw ang anak ko? Opo, Nay. Anak ko. Ang tagal kitang hinanap, anak. Akala ko totoong nasa ibang bansa ka na at hindi na kita makikita pa. Nay, sana po mapatawad niyo si Nanay Lisa sa lahat ng nagawa niya sa inyo. Oo naman, anak. Lalo na nakita na kita. Yun ang pinaka-importante sa buhay ko. Salamat po, Nay.